this Christmas, usually ano ang nagapasako sa imo BFF sa atong moments with Light Token? Ang kapasako sa akon, ang mumanggapon, ang akong charity works. Kaya nga, the more nagid masako ako, kaya nga, usually kapang solicit ko na para makahatag kita kalipay sa mga different charitable institutions. Mapakaon na sila, feedings, tapos may regalo. Of course, hindi mo ko yung mga BFF. So kapag solicit ako, kung kita man nila na ang kwarta nila, dito pa sa What usually ang ginalook forward ko with every time sa Christmas ang muling simbang gabi and gathering of family and friends. So, hindi na ba lang magtipon ka mo liwat, mag-reminisce ka mo sang past ninyo, mga memories ninyo. Kasadya, it doesn't have to be expensive, isang sandwich na lang or ano. Importante, nga nagtipon ka mo, kag nagahinalakha ka mo, no? Amo na usually kapululi ang imo nga mga mahal sa kabuhi. Kag ginahatagan din na sa serpo nga mag-reunion. Alam mo sa diyan ko pag kung upunta mo ng mga madre, manito mo kami wala labon sa upod kita ang pamilya. Kag hindi bala, mga classmate natin. Ay, pasadya, gidya? Oo. Kami ka isang traders roll back, matipon man kami. Oo, barato lang. Kasi ma-exchange gift kami, you know, it's the bonding, the togetherness that will make you happy. I'm looking forward sa pagtipon-tipon naman ako sa akong mga classmates, sa family reunion. Kada, kung kisa masiling ka nga ang atong Christmas, kas malipay, tapos may alam ko sa kung man nando, hindi ko maintindihan. Oo, nga, ang amo na. Ako may anak mo ko sila feeling. Kanang amiga ko, nagamuno man. Is it because nga, siguro, sa gamay kita, doon ka kompleto sa ato. Yes. Unlike subong like sa ako, I don't have parents anymore. Yes. I lost some siblings, you know. So, siguro muna ang nagkakasubukan ako. So, as we end this discussion natin, reminder lang sa kadamhan, find time to visit your parents, find time to bond with your families. Oo, amo man ang pinaka-importante, and above all, give time to our Lord Jesus Christ. Yes, number one, ginaiyak. Kag kung gaon tagin ang atong isig ka tao, kay dira gid ang happiness nga hindi ko ma-explain. Magkabalik kami pagkatapos.